Dah. Si Glenn po, kababata ko sa Zambales. Glenn, ang Lola Flora ko. Lola Flora? Nakikiramay ho pala ako. Salamat. La, si Onyo ko. Nyok, ang Lola Flora ko. Magiging Lola mo na rin siya. Ayos! Magkakaroon na ako ng Lola! Ikaw pala si Onyo. Sabi sa akin, dito ka na daw titira. Okay lang po ba sa inyo? Aba, oo, okay na okay. Magiging dalawa na ang apo ko sa tuhod. Glenn? Bakit ho? Kwentuhan mo ako tungkol sa naging buhay ni Cardo. Hindi ho ba kayo kunakwentuhan ni Cardo, Lola? La, bakit kailangan niyo pa ho itanong kay Glenn? Ako na po mismo magkukwento sa inyo. Ipapakita ko pa ho sa inyo. Paano? Isasama ko ho kayo sa Butolan. Talaga? Ha? Dalawa po ulit tayo titira sa may Butolan, Kuya Cardo? Tapos na po yung mission niyo dito? Babalik tayo ng Butolan. Kasi pagpapaalam na kita ng formal sa Tatay Harabas mo at Nanay Helena mo na dito ko natitira sa amin. Ay, sama na ako, Chief! Baka kailangan mo na alala eh. At tsaka ano pala, Lola Cap? Baka pwede na po akong bumalik dito. Natanggal po siya ako sa car wash eh. Okay. Kaya naman pala. Oo naman, pwede ka na dito. Salamat po, Lola Cap. Ayos. Lola Flora, kukunin ko lang po yung mga gamit namin ng anak ko. Pati na rin po yung mga gamit ni Ador. Glenn, pasensya ka na kung pinagbintangan kita. Hindi ko naman alam eh. Pasensya ka na rin, Carmen, ha? Kung wala akong nasabi sa'yo nun. Hindi ko rin naman talaga alam kung anong totoong misyon ni Cardo eh. Tulad nga ng sabi ko, nandito lang ako para kunin yung mga gamit namin ni Ador. Shadow.